Pelinyo. Uy. Batida, Servilus, ahí layo, Servilus, to win, Servilus, atak. Kuya Kapio tuh, Pelinyo, wala, tapi kan kay Kuya Pelinyo pa din, 2-4-2. Nalilito, Kuya Batida, kinaliwa pa yan. Kapio, nabutan ni Kuya Halil, 2-4-2. Bostasio, drive the ball. Bostasio Kuya Oliver to Pro Alan Lumeda, good for 2 by Lumeda. Boss, magandang gabi, boss. Naka-live tayo, boss, ha? Oo. Servilus, good for 2 by Servilus. Nalilito, Kuya Batida, kinaliwa pa yan, good for 2 by Kuya Batida. Ano na kasi sa mga Bostasio, 2, Kuya Oliver, Kuya Pelinyo to Pro Alan, Lumeda, nadulas. Pero binigay kay Kuya Kapio to Pelinyo, wala, tapi kan kay Kuya Pelinyo pa din, 2-4-2 by Kuya Pelinyo. Anggula, Batida, Batida to Halili jump, good for 2 by Halili. Kapio, wala. Karoon tayo Kuya Oliver. Nahuli ni Batida. Nahuli ni Lumeda. Aatake to Estacio. Wala. To Lumeda pa din. Lumeda. May nakaroon sa kamay eh. Kaya walang shooting eh. Ano sa kamay? Halili to Servilus, aatake, wala. Tapi kan, kasi mabutakin Kuya Oliver to Carpio, naabutan ni Kuya Halili, good for 2 like Carpio. Batida, drive the ball. Batida to Servilus, using board, wala. Tapi kan, kasi mabutakin Servilus pa din, wala. Kuha ni Kuya Oliver to Lumeda to Carpio, napalakas. Batida for Joey, wala. Commissioner, paano maganda ang ating panonood? Estacio, using board, wala pa din. Pero kanya pa din. Bigay kay Kuya Carpio to Estacio, wala. Batida to Servilus to Batida to number 13 to Delura to Halili, wala. Lumeda, bigay the ball. Lumeda bigay kay Estacio, wala pa din. Tapi kan, sembol po tayo. Lumeda, bigay the ball. Second issue, bigay kay Carpio.
5 seconds to shoot. Lumeda. Jump. Push board. Nilinis pa yan. Good for 2 by Kuya Lumeda. Batida. Nagkamot na Batida. Bigay kay Kasi kuya, number 10. isang Jump. subject. Good for 2 by number 10. Kapag binibigay mo kami. Lumeda. Drip the ball. Lumeda. Bigay kay Carpio. Carpio jump. Tapos, 3 point number 10. Bigay kay Halili. Halili dribble the ball. 3 versus 2. 2 Deluria. Deluria. Lumeda. Wala. Sayang ka po. 5 minutes po. 5 minutes. Take 5 minutes po tayo. Anim lang pala, ano? Anim lang pala, bakit? After siya, no? Wala. Rebound ni Kuya number 15. Number 15 to wala ako nila Serbilos. Serbilos na wala ang bola. Serbilos to number 10. God. Number 2. Kuya number 27 to Partida for the win. Wala laban para ni Kuya number 10. 10 to Boston Creek. Alicado. Oh, Curry. Alicado. Curry. All I can do by number 44. Batida. To Serbilos. Serbilos. To Batida. Batida babawi. Batida. Curry. Bow. Cartesiano. Dribble the ball. Cartesiano. Jump. Pasok kaya by Cartesiano. To Batida. Dribble the ball. Batida. Babawi naman ang Curry. Wala. Tapik na ulit. Out of bounds. Terus wala. Lumeda, dribble ball. Lumeda, wala ang bola. Out of bounds. Number 10. Wala, pasok kaya kay Mondragon. Kita nyo ba? Boss Rick. Boss Rick. Binigay number 10. Outbounds. Wala ko sa forever. Di wala nang nakita kita. Like ko sa Branta ko. Batida. Serbilos. Serbilos. Ay layo. Serbilos. Serbilos, dribble the ball. Serbilos to Batida. Batida for the ring. Oh, wala. Tapi ka kayo mapunta kay Cartesiano. Cartesiano, dribble the ball. Bigay kay Lumeda. Ang ganda ng pasa. Parang magkaklase lang. Good for 2 by Kuya Lumeda. Serbilos to Batida. Batida to Mondragon. Mondragon. Asan si Cassie. Good for 2 by number 10. Cartesiano dribble ball. Cartesiano. Wala pa. Lobot pa. Dribble ni Boss Rick. Wala pa din. Dribble ni number 10. Bigay kay Batida. Batida. Nagpapadala ni Batida. Titigil. Bigay kay Serbilos. Wala. Dribble ni Boss Rick. That all I can do. Boss Rick. Dribble the ball. Boss Rick. Haatake. Dapat kay Cartesiano sila rin. Reverse. Good for Good for 2 by Cartesiano.
Deep Blue to Servilus. To Deluria. Deluria to number 10. Number 10 to Deluria. Deluria na huli. Rebound nila. Tapi yan, ni Boss Rick. Boss Rick din sa ball. To number 15. Number 15. Lapas kay number 10. Ang ganda ng pasa. Pasok yan. Last 15 seconds remaining time para sa the first quarter. 10 seconds. Batida. Bigay kay Servilus. Servilus. 5 seconds. Kaya ako lalo na pagka nagkaroon. 2 seconds. Wala na. Score po natin. Nangarangap eh. Nangarangap eh. Batida. Sino the ball? Bigay kay number 10. Mamaya may gawin. Kuya, Pelino. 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 Bigay kay Kuya. Batida, dribble the ball. Bigay kay Deluria. Deluria. Wala pa din ni Boss Tasio. Tasio, pasok kay Pilinyo. Pilinyo na huli. Pilinyo pa din. Pilinyo to Estasio. Makakapunta kaya? Wala pa din. Wala pa din. Batida, foul. Oo, pag-uwi mo lang, meron ko ng joke. Ayan, mabili ko sana si Batida, wala rebounding. Dati siya, pass break. Pero si Batida, ang bilis. Ang bilis, pass break kay Kuya. Halili. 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 To number 10. It's number 10. Number 10. Hipon, marami doon. Foul pala. Number 10. Second personal foul. Number 10. Pasok eh. Ang mga ng team mo. Isa na lang. Cartesiano. Dribble mo. Cartesiano. Cartesiano. 2. Carpio. Carpio. Aatake. Bigay kay Pilinyo. Good for. For 2 by Kuya Pilinyo. Number 10 to Batida. Batida to Kuya Halili. Halili to Deluria. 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 Nasudutan ni Pilinyo. Aray ko. Takin. Takin po tayo. Takin. Takin. Deluria. Dribble niya ba? Deluria. Oh? Number 9. Wow. Number 9. Wow. Kumawak. Third personal foul. Yaro, kata tayo mo ta. Number 10. Number 10. Atake. Drop. Pasok nila by number 10. Saka hindi yun. Cartesiano dribble the ball. Cartesiano. Atake. Lumea. Good for 2 by Cartesiano. Bigay kay Batida. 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 Atake. Bata lang. Parang 20s lang. Next game. GWC. Cartesiano. Bigay kay Estasio. Tinanggal yung wristband. Makakasita kaya Cartesiano.
10 seconds to shoot. Cover, Chipto. Wala. Rebounding. Halili. Halili. Dribble the ball. Halili to Diluria. Atake. Oh, di nakita. Ano number 10? To Halili. Halili jump. Oh, wala. Rebounding. Oh, foul. Tinulak pa rin. Ay, sir. Pasok ka yan. Kitang-kita yung ring, oh. Ang laki, eh. Pasok ka yan. Pinakitaan na yung anak. Gano'n na mag-shooting? Anak. Estacio, wala nang response. Estacio, to Pilinyo. Pilinyo, to Estacio, wala nang response. Pasok yan! To Estacio, wala nang response. Pasok yan! Yung baseball lang pala. Sabi na nga may baseball lang eh. Yung baseball lang wakaharap sa shooting eh. Naiipit yung dugo. Nagkakrap ko na lang. Pagkatanggal. Oh? Step back. Wala. Kani mo punta? Kay Kuya Pinuelo. Panuelo pala. Good for 2 by number 10. Estacio. Nakabutas na rin sa wakas. Wait lang po. Live ball po eh namin. Kaya di mo namin matigil. Oo, magaling. Pinabigay po kasi yung bola kaya hindi namin ma-daser. Pagka-shoot po. Estacio! Estacio! Huli ka! Binali pa wala. Rebound. Tapi ka. Kay Estacio. 2 seconds na lang. Ay, foul. Short change. Wala. Isa lang pala ang lamang ng blue. Isa lang pala. Pasok yan. Kasaban po. Serbius, attack. Ay, titira. Wala. Rebound ni number 10. Number 10, 2. Rahuli ni Batida. Batida. Bumalik, pero wala. Rebound ni Bossy Creek. Tasyo. Estacio to Lumeda. Lumeda to Postasio ulit. Estacio. Pasok yan. Wala nang wristband. Harakan nyo na. Saka meron ng cheering eh. May cheering na. Kayo na wala. Tapos may wristband pa. Sabi ito na sa blind. Batida. For 3. Wala ka po. Rebound ni number 27. Panuela. Good for 2 by Kuya Panuela. Lumeda at the ball. Bigay kay Boss Rick. Nawala ang bola. Punta ni Kuya Red. Rex. Violet po. Violet po. Violet po. Na violet ah. Ito po. Ano comedy? Wala ka comedy eh. Ako kay Clam. Serbilos. Aatake. Hop. Bigay kay. Wala naman. Too good for 2 by. Ito daw po. Ito lang po sabi. Ito. 2, 3. 2 points lang. Long 2. Bossy Creek. Foul. Number 33. Serbilos. Second drop. Pasok pa rin yan. Basic lang. All I can do eh. Kuya Renz. Kuya Renz. Bigay kay Kuya Panuelo. To Batida. To number 10. Number 10. Wala. Ano ba ni Boss Rick Creek? Boss Rick Creek. Boss Rick Creek. Drop the ball. Boss Rick Creek pa din. Foul. Number 7. Batida. Pasok pa.
Ay, bago pala yung system. Kaya pala may shooting. Bago yung shoes. Sesa yung shoes, batida. Batida. Atay, reloader, napalakas. Pero wala. Lumeda, Lumeda. I like it too. Bigyan ng bullshit to Lumeda. 3 seconds violation. Oh, baba! Kuya Rex. Servidor to Rex. Number 10 to Kuya Rex to Batida. Batida P. Musical tayo. Pasok na rin sa wakas. Dalawa lang po ang kalamangan. Dalawa lang ang hinahabol ng Team Violet. Uli ka. Wala ba yun? Oh? 15 seconds to shoot. Mo talagang batman kay Batida. Batida mag-isa. Good for 2 by Batida. All 10. Time out. Blue. All, apa? Nagbasa lang kami. Wait lang ang pagkamala. All, 36 na po tayo. Nahabol na. Naka-live to tayo, naka-live. Ha? Ito. Katuro, sir, may ebidensya. Sir, may ebidensya. Sir, may ebidensya tayo, sir. Tignan mo doon. Kumaya pa ganun po. Wala. Last 45 seconds to Estacio. Pasok yan! Ibang klase talaga kapag may video na. Ibang klase pag may camera na nakatutok na. Sure ball na. Reds. To Batida P. Bigyan Kuya Renz B. Kuya Renz Bloater. Wala rin mo box recruit. Pass break kay Kuya Lameda. Last 20 seconds. To number 10. 5 seconds, 10 seconds. To si Craig. Nakakasito pa lang. 5 seconds. 2 seconds. Pasok ya, pasok. Oh, 38 po tayo. Dikit ang laro. Kuya Lumeda, dribble the ball. Lumeda. Number Kuya. Number 18, wala. Ribari, Kuya Pelinyo. Wala. 10 seconds to shoot. Lumeda to Pelinyo. Pelinyo pay. 3 seconds violation. Ay, dumaan ka pa eh. Kuya Rex, dribble the ball. Kuya Rex. Baba! Wala, Ribari Cartesiano. Nakalin. Foul number Kuya Halili. Naprito si Boss Rick dahil bago ang sapatos. Hey, pasok pa din. Grabe, hindi pa nasablay. Walang sablay. Wala, ayun lang. Foul number 18. Brother, wala iba tatakbo dyan ha. Kayo lang. Tatakbo kayo. Kuya Rex, dribble the ball. Kuya Rex. Rex 2. Number 10, after the time, boss. Rick. 12. Dahuli Kuya Rex. Kuya Rex, atake. Ganda na pasok kay number 10. Pero wala rebound, tapi ka na magkakampi. Ano ba naman magkakampi pa? Tapi ka. Lumeda, to Pelinyo. To Lumeda. Good for 2 by Lumeda.
lamang ng isa. Lamang ng isa ang Team Blue. Correct? Correct. 2. 5 seconds. Nahuli nga lang. Ay, hindi tumawag ang bawal. Time out, time out. Time out. Time out. Violet. Next game. 40. Early. 2. Foul. Batida for the ring. Batida to ring. Bow, bow, bow. Nahuli ni Batida. Nakuha ni Kuya Ren. Napunta ni number 18 number 44. Ano ito? Wala itilog mo yan. Wala tapi na nakuha ni number 10. Binigay kay Deluria. Binigay kay Deluria. Betul. Kali wala. Kali pa din. Oh, good for 2, my. All 4-3 na po tayo. All 4-3. Lumeda to Bossy Creek. Wala rin mo ni number 10. Pass break kay Kuya Renz. Ito na ba? Lalabang na ba ang Violet? To Kuya Halili. 2. Batida. 15 seconds to shoot. Batida 2. Kuya Renz 2. 10 seconds to shoot. Kuya Renz for 3. Wala. Takbuhan na naman. Nakakita si Kuya Lumeda. Hop. Pasok na yan. Lamang na naman ang dalawa ang Team Blue. Batida. Dribbling the ball. Batida na naman. Tinigalo na to Red. Batida lamang na ang Violet ng isa. Batida na naman. Wala. Sa wakas, lumamang na ang Violet. Nakahuli naman ni Kuya Renz, nagpapasahan. Binigay kay Kuya Deluria. 2. Halili. 2. Batida nawala. Pass break na naman tayo. Kaya number 8. Wala nga lang doon si Kuya. Ay, 18 pala. Wala. Solo. Wala. Ba tayo ni Cartesiano, wala. Rebound nino. Di Cartesiano, wala. Tapal ka. Foul. Counter. Lamang nito isa. Ay, bilhin. Nasukan eh. Saan ka na? Nasukan eh. 5 minutes. Halili, Serbilus na iwan na naman sa malayo. Serbilus pero wala tapikan na naman yung number 10. Number 10 bigay kay Jalo. Wala. Kuya Jalo, Kuya Estacio for 3. Wala. Di nakatutok pala yung camera, kaya pala sablay. Wala camera. Batida to Kuya Halili, using board, wala, tapikan, kumaunta kay Serbilus, wala, Anino mapupunta, agawan, jabal. Bayad pa din. Pasok iya, Batida, bang.
Laki naman ng isang violet. Nahuli pa! Nahuli pa! Ano, nahihingi pa ng huli. Hihingi pa ng foul. Balik natin number 10. Number 10. Pasok kaya. Tatlo na po ang kalamangan ng violet. Tatlo na. Carpio. Binibili na ball. Carpio. Bigay kay number 10. Number 10 to Jalo. Jalo to number 15. Number 15. Wala. Nakuha ni Kuya Halili. Upanuara to Batida. Batida. Naku po. Parehas tulian. Parehas tagadulo pero sa bilay. Sinadya si kaibigan. Kaibigan kasi. Estacio Putuwi. Wala. Wala kasing kaba. Ay! Ay! Ibalik na. Ibalik na yung wristband. Ay! Ay! Kitos. Kito ang Putuwi. Kito. Kito. Kito Putuwi. Lumabang na tatlo ang violet pero tinirahan lang ni Kuya Jerry yan. Halili na iwan. Wala. Ready mo na number 10. Sipag ni Kuya number 10. Number 10. Number 10. Paul. Bating na naman. Wapalakas na. Nakuha ko yun. Magkano yun? Magkano? All 51 po tayo. All 51. Uy, bago. Kitos to Estacio. Estacio. Using board. Pasok iya. To Estacio. Yan! Foul! Caute! Foul number 27, Kuya Patnuelo. Ito yung nakuha ni Primavera. Paso Subato. Subato, libre. Easy 2 points. Tuloy na ba dalawang plaso? Batida to number 10. Mondragon. Mondragon. Nakataka bigay kay Servilus to Halili. Halili job. Wala. Kayo tapikan. Tapikan. Ano pumunta kay Boss Tasio. Boss Tasio. Boss Tasio bigay kay Kitos. Kitos to number 15. To number 10. Number 10. Wala rebound. Kay Servilus. Bigay kay Batida. Batida. Batida dribble ball. Oh, ganda na sundot. Foul. Black and foul tayo. Kala ko guys, wala na lang ito. Kuya Rex. Nagiging kontragon to Servilus. Servilus for 3. Servilus. Kontragon to Servilus. Servilus. Tiwi. Bam. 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 Lang ay all na po tayo. All 54. Ay, tapos ng sabaw, may kasama. Time. Batida. Batida to Servilus. Servilus to Halili. Halili. Wala. Sabi ka, kayo mapunta kay Estacio. Estacio. Last 20 seconds. 15 seconds. Wala. 15 seconds. Ayaw mo pa. 10 seconds remaining time. 5 seconds remaining time. 2 seconds. Yan, Kuya Randy Timbang. May laro pala sa kabila. Sa inyo, tropang tulala. Kumain na ba kayo? Kumain na, nakakalunok na sila. Yeah.
Ito lang meron. Wala yun. Lasing. Ito na po. Back to the ball. Game punter. Wala na naman ang alat mo, Tikoy. Kitos to Bossy Creek. Wala. Rebound ni Serbilus to Reds. Sirbi ba inakras? Inakras ang dalawang blue. Bigay kay Serbilus to Kuya Reds. 15 seconds to shoot. To Kuya Alili. To Deluria. Atake. Lumep. Tapal ka kay Cartesiano. To Kuya. Kuya Jimenez. Kitos to Bossy Creek. Pasok kaya kay Bossy Creek. Again to. Teka na po, yung bola. Kaya pili nyo, pakayangin muna. Serbilus, 15 seconds to shoot. Serbilus ang layo. Pero wala rin mo ni Serbilus. Kuya pili nyo. Foul, number 31, Deluria. Nadala po tayo. Tayo po yung nagkakadagdagan po. Pili nyo, titigada ng ano. 2. Long 2. Lumbak! Para kay Kuya. Pili nyo. Next game, 40-25 versus DTWC. Positioning po ang niyaraban ay napatikol pala. Foul, number? Simot po. Pasok. Dalawa lang po ang kalamangan, dalawa. Jimenez. Wala, tapi ka, kanina magpunta. Kay Batita, pasok kay Batita pala. Batita pa solo. Pasok yan. Oh, 58 na po tayo. Ilang beses na deadlock. Kaptisyang to. Kuya Alecado for 3. Wala, tapi ka makuha. Di Kuya Red, takbuhan na ang Violet. Takbuhan na ng Violet. Serbilus. 10 seconds to shoot. 5 seconds to shoot. Foul. 44. Foul po tayo. Receive po sa 14. Pag-foul po, receive po sa 14 pag-foul. Batida. 10 seconds to shoot. Batida to. Deluria tinatakluan. Nakita si Kuya Red. Wala rin po nino. Ni Kuya Kitas. Jimenez. Umigot na wala ang bola. Jimenez po din. Wala. Tapigan. Pilingo. Foul! Bonus draw. Pasok yan. Lamang na ng tatlo. Blue. Halilito. Serbilus. Binabantayan na ng matindi ang ibabaw. 10 seconds to shoot. To Reds. 5 seconds to shoot. 2 seconds. Good. Tumama sa ring. Wala. Tabi ka makuha sa blue. Nilagay
Kuya Batida. Batida. Hindi ganyan. Batida. Nakita si number 10. Number 10 nakita si Kuya Renz. Kuya Renz. Good for 2 by Kuya Renz. Time out! Blue. Isa na lang po. Pag sabi mo sing. Ha? Hindi ko alam boss eh. Papanood mo na lang dito boss. Ano na? Ang sabi ni Seth Given kanina. Mamaya. Cartesiano. To Estacio. Estacio. Wala na. Tukitos to. Pili nyo. Out of bounds. Lamang ng isa ang Team Blue. Isa lang po ang kalamangan ng Team Blue. Isa lang. Kuya Renz. Kuya Renz to. Batida. Batida wala na. Yung rebound ni Cartesiano. Cartesiano. To Kuya Quintos. Kuya Quintos. Kuya Quintos. Tatlo ulit po yung tatlo ang kalamangan. Ay si Batida. Bigay kay Halili. Halili to Servilus. Servilus. So Halili. Wala rin mo na yung pili nyo. Pili nyo. Two. Cartesiano. Sige, ito na naman. Two Cartesiano. Cartesiano. Wow! Counted! Pasok yan. Time out. Violet. Screen. Para makatira pa yun. Belus. Dribble the ball. Kita bola muna. To Rex. To Batida. To Halili. Halili. Tatapikan. Nahuli din. Nakakuha pa rin ng Estacio. To Estacio. Pasok na yan kay Boss Estacio. Isang bote yan. Batida. Wala na po ang kalamangan. Kuya Renz for 2. Wala talaga. Tapikan. Nakuha na yung Estacio. Estacio, pasok kay Kuya Quintos. Susi board. Pasok kay Kuya Quintos. Susi board. Pasok. Balik sa 10 ang kalamangan ng Blue Team. So, Halili to Kuya Renz. Ayaw sa Renz. Wala rin ba na yung Cartesiano. Batida for 3. Wala na. Naubos na yung bala. Halili. Servilus. Huli ka. Kay Pilinyo. No. Sabi ni Kuya Pilinyo. Pilinyo to Renz. O kay Quintos. Good for 2 by Kuya Quintos. Lumalayo na po ang kalamangan. Isa na lang po. Time out! Violet! Wala na po. Ay, maganda. Ang ganda ng mga ano niya. Ganda. Boss, ganda. Magkaalaman. Ang ganda. Maganda magkaalaman. Sino ilali? Sarap na katana. Good for 2 by Teloria.
Jimenez. Jimenez. Bigay kay Estacio. 2. Jimenez. 2. Estacio for the win. 2. Estacio for the win. Estacio the win. Bumabe. Papakay sa Bilus. Wala. Rebound ni Boss Rick. Foul. Oh, yabang.